Siyempre, ibababad muna natin yung puti. Mamaya na yan, after natin labahan yung mga decolor. Yung barangay hall namin. Guys, it's me again, RRP. So yun, kanina naglaba tayo. Ako pala, hindi ko kasama. Charot. So yun, naglaba tayo and then kakatapos ko lang din kumain. Ngayon, asaduyan ako. Siyempre, kailangan natin mag-relax ng konti. So, siguro naman matatawag na yung productive day na yon kasi yon naglaba, nagluto na din ako ng kanin katapos ko lang then kumain yon, tapos ngayon relax, tapos mamaya maliligo tayo, then mamaya saan tayo pupunta, syempre may mga shortcut na hindi alam, charot. Then dito lang din naman, mga relatives lang din naman, mga kakausap natin, mga kasalamuha. Yan. Time check, it's ano oras na? 10:08. Limang kanin siren. Kakasabi mo. So, ano magandang gawin, guys? Advice kung ano, expert. Sa ano na lang, ano ba, para mag-umpisa. Comment kayo kung ano mga dapat gawin, guys, sa mga previous video ko, para naman may kabuluhan itong mga pinagsasabi ko dito. Hindi tayo. So, time check is 1:38. Gawin natin yung araw natin productive. So, hanap tayo ng kasama natin para magmerienda. Siyempre, kailangan naka-face mask tayo. Para hindi tayo mabayad ng 3.5 dahil ang mahal. Walang tao, guys. So, punta tayo din sa kabila. Bayan ng pinsan ko hindi pa tapos. Matatapos din yan. Taktang panahon. Pero saan sila punta? Sa kabila. Maybe. Okay, punta tayo doon.
Realme? Waman na. Hmm? Waman ni din. Kung umpisa tungan. Man. Dua. Tambay. Tigyan, isip ko pa sirayo ka lang yung mas. Nagbalik. Mampaktor na mo lamo, may asampun. Kaya ka? Sa. Sige, may palit ko sa inyo.